Good morning mga padyak. So nandito tayo ngayon sa Brentwood Subdivision dito sa Pagbilao, Quezon upang itest itong ating bago intercom na connected sa Insta360 One X2. Yan, yung camera na kumukuha ngayon. So hindi ko alam kung okay yung sound quality niya ngayon kasi hindi ko pa siya napapakinggan. Kung okay ba yung kung basag ba siya or buo, kung mahina or malakas. So samahan nyo ako. Pero bago ang lahat, intro muna. Okay guys, para pala sa unboxing ng intercom na to, hindi na ako gumawa ng video. Marami namang video dyan sa YouTube. So check nyo na lang sa mga ibang video ng mga ibang vlogger na about dito sa Q7 intercom ng EJS. So ngayon gawin na lang natin is yung quality check o sound check niya kung gaano kalayo yung maaabot niya. So ngayon, nandito ako ngayon sa e-bike ko, mga 1 meter away sa camera. Ito yung e-bike ko pala. Custom build siya. So ngayon, tetest ko kung gaano siya kalayo. So atras ako. Yan, test mic. Tingnan natin. Check natin. Ano kaya? So ito ay mga ilang meters siguro to, mga 7 meters. So kung malabo, basag o mahina yung sound quality niya, dadaanin na lang to sa edit siguro. Sana ma-edit siya kung basag siya. Sigurado ako basag kasi ang lapit ng mic niya. Halos 1 inch o 1.5 inches. Ang layo niya sa bibig ko. So sigurado basag to. Hindi ko alam kung dapat ba mahina ang imik ko o yung pagbigkas ko. So yun, test na lang natin o check na lang natin. So ito nga pala ulit yung aking e-bike na ginagamit. Ngayon meron akong updates o upgrades na ginawa. Kung mapapansin nyo, kala nyo walang nagbago based dito sa video na to. Yan. Ang ginawa kong update o upgrade dito ay double battery. Nung una nandito lang siya isa, ngayon dalawa na sila. Ito siya. Tadan! Yan. Dalawa na sila. 52 volts, 24 ampere hour ang isa niyan. So nakaparallel sila using combiner. Magiging silang 48 AH. So good for 150 km ride yan. Mga takbong 30 kph. 100 to 150 yan. Depende yan sa riding style. Yung combiner o battery combiner, mahalaga siya para sa mga e-bikes o lithium-ion na batteries. Ito siya. Yan. Piniprevent kasi niya yung sudden surge o yung sudden surge ng current from one battery to other kung basta lang siya nakaparallel na connection. Nangyayari yon kapag masyadong malaki yung difference nung capacity ng dalawang battery. Halimbawa 20 and 10 AH. Siyempre kung basta parallel connection lang sila, mas unang mauubos yung 10. Siyempre mas bababa yung voltage niya mabilis kumpara doon sa 20 AH at same voltage, same nominal voltage. Siyempre unang madidrain yun, unang bababa yung voltage. Ang mangyayari, itong si higher voltage, ipapasa niya yung current o yung charge niya papunta dun sa lower voltage para mag-equal ulit sila. Sa ganoon, hindi natin makokontrol kung gaano kataas yung magiging amperahe pagpasok doon. So hindi siya safe, hindi control. Kung meron ka combiner, pati-prevent niya yung ganon. Para siyang meron siyang check valve kung sa tubig, yan, ganon. Meron siyang check valve. Si combiner para siyang automatic switch. Kung sino yung high voltage, yun muna gagamitin.
until magparehas sila ng voltage, then sabay nang gagamitin. So test ride muna tayo, short ride para matest itong ating JS Q7 na connected sa ating Insta360. So ngayon ay pupunta tayo sa SM Lucena. Mga 10 km ride lang yun para bumili ng gamit. Nagpabili kasi ng gamit para sa baby. So sa Lucena lang daw meron nun. So let's go! Wow, kumukulim din. Huwag ka namang uulan. So ito yung Pagbilao Tayabas Road again. So dito ako dumadaan kasi mas safe dito, konti sasakyan kumpara sa National Road. Dito rin marami rin, dito puro tricycle lang dumadaan eh. Tsaka yung mga private vehicle na mga galing Laguna o Manila papuntang Bicol. Yan, kung alam nila itong daan na to, dito sila dumadaan. Nitong nakaraang Thursday, nag-trending ang Pagbilao dahil sa super traffic. Super traffic na Holy Thursday para sa Holy Week. Ang dami nag-uwian. So ngayon bumara sila dito sa Pagbilao. Ilang oras silang walang galawan. Hanggang dito siguro yon, nakapila ang sasakyan papuntang Bicol o pa south, mga galing norte. So overtake lang muna tayo. Oops, may sasakyan. Overtake tayo. Maya pagtahon, hindi natin kita yung daan eh. Ayan, overtake lang tayo saglit. We are on 45 kph ngayon. Ito yung maximum speed niya. Di ko alam kung windy o may wind noise pa rin itong camera nakukuha. So sana wala. Or may konti para meron tayong konting background na sound. Ang pangit naman masyado pagka boses ko lang yung naririnig. Masyado siyang kulong. So ito yung bypass na hindi pa tapos, itong sa kanan. Then ito yung papuntang Talipan, Barangay Talipan, papuntang Lucena. Yan, malapit na tayong lumabas o malapit na tayo sa National Road. Huwag kang uulan. Ayun o. I don't know, kita nyo. Papakita ko sa inyo yung ulap. Yan. Huwag sanang umulan. Huwag sanang dumami yan. Matagal-tagal pa tayo. Pupunta pa tayong SM. Ito ay Barangay Talipan na. Talipan na ito. Dito punong-puno nung Holy Thursday. Ito yung video niya oh. Picture pala ito.
this, I'm immortal. When I feel like this, I'm immortal. When I feel like this, I'm immortal. Para pala sa magtatanong kung anong specs ng combiner ko o saan galing siya lang sa Lazada o sa Shopee. Meron din sa AliExpress. Bale yung binili kong combiner ay para sa 24 to 72 volts. Maximum ay 40 ampere. Meron akong 45 ampere na controller, itong KT controller, pero binabaan ko lang yung ampere output niya to 38 para pumasok tayo dun sa combiner ampere na 40. So guys, kung umabot ka sa parte ng video na to, comment na lang kayo dyan sa baba kung anong gusto nyo pang malaman tungkol sa mga e-bikes. Try ko lang sagutin. Salamat. Okay, malapit na tayo. Hindi ko alam kung kita nyo yung sign ng SM. Ayan. Lapit na. Ooh. Dire-diretso pa kayo. SM, site. Ito yung jeep na biyahe ng jeep. Sinasakyan ko nun papunta sa school ko o university ng college. Na dyan yung daan nun. Noong 2006 simula ako mag-college. Matagal na rin. Red light. Ito yung maganda sa bike. So shortcut tayo. Tutulak nga lang natin. Look. Ginagawa ko to dito. Pero itutulak natin. Kasi dumiretso pa ako doon. Opo, electric po. Ano po? Ano po, charging? Ano po ito? Depende sa charger, mga 8 hours. Mga ganun po. So ito, konting kwentuhan lang tungkol sa e-bike. So, na-amaze sila. Kakaiba talaga ang mga e-bike na ganito. Nagiging siyang start ng conversation. So ito na yung SM. Lakad lang tayo kaysa umikot pa doon. Punta tayo sa parking. May gwardiya doon kaya medyo maganda-ganda mag-parking kahit nasa labas. May dala naman tayong lock at cover kung sakaling umulan. So anong masasabi ko sa EJS Q7 Intercom? Okay siya para sa application na gagamitin ko na pag-connect dito sa Insta360 natin. Madali siyang i-connect, wala namang problema. Naging problema lang is yung volume ng mic. Kasi malapit nga siya sa bunganga o sa mouth. So ayun, malakas. So need mo siyang ibaba o i-volume down sa post edit.